ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sukdulan man ang kahirapan sa buhay na ito, lahat naman ay may katapusan. Hindi tayo palaging malungkot at may dalang pag-asa ang kinabukasan. Ikaw, kabarangay, naniniwala ka ba na matatapos din ang mga paghihirap sa ating buhay? Dear Papa Dudut, sukdulan daw ang mabuhay sa mundong ibabaw. Sukdulan ang hirap, lungkot at ligalig. Lalo na sa mga sawing palad na hindi naman ginusto ang sitwasyong kinasasadlakan nila. Ngunit walang magawa upang makaahon dito. Yan ang eksaktong karanasan na pinagdaanan ko at gusto kong ibahagi sa sulat kong ito sa inyong programa na Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay gusto ko munang magpakilala sa inyo. Ako nga pala si Gemma, 42 years old at taga Mexico, Pampanga. Meron na akong asawa at may anak na kami. Bukod sa pagiging housewife, ang pakikinig sa mga drama sa radyo ang pinagkakaabalahan ko. Nalilibang kasi ako at nakaka-relate sa mga kwento ng buhay at karanasan ng mga kabarangay natin. Ako man ay may sariling istorya na nais kong ibahagi sa inyo na magsisimula ng 19 anyos pa lamang ako, Papa Dudut. Kilala mo si Gustavo? Si Gustavo? Oh, yung pinagkakautangan namin ng tatay mo. Opo, natatandaan ko po siya. May lihim na pagtingin sa'yo si Gustavo, nak. Pero di na pala lihim. Kasi nagsabi na siya sa amin ng tatay mo. Ano po? Kursunada ka pala niya, Gemma. Sinabihan kami na kung mapapapayag ka raw namin na asawahin siya, abswelto na kami sa utang namin sa kanya. Naisip namin na na malaking bagay at luwag sa dibdib namin ng tatay mo kung sakaling hindi na kami singilin ni Gustavo. Alam mo namang walang-wala tayo, di ba? Nasa magkano pa yung dapat nating bayaran sa kanya. Kaya naisip niyo po na ako na lang yung ibayad? Hindi naman sa ganun. Ganun na ganun po yun, Nay. Di sige, tama ka. Walang-wala na kasi kami talaga ng tatay mo. Hindi na namin alam kung paano babayaran si Gustavo. Tinatakot na nga kami. Hindi na kami makatulog sa gabi. Tatay mo hindi na makapagtrabaho na maayos. Ayaw na rin lumabas ng bahay natin kasi natatakot baka ipagulpi ni Gustavo. Nak, pasensya na kung ganito ha, na ikaw yung naisipan naming ibayad. Pero nangako naman si Gustavo na tatratuhin kanyang mabuti. Kaya tiwala kami ng tatay mo na magiging maayos ang buhay mo sa poder niya. Ayaw mo bang guminhawa kahit papaano? Kontento ka na lang ba sa buhay natin na ganito? Isang kahig, isang tuka. Pero Nay, wala namang kasiguraduhan kung tutupad si Gustavo sa pangako niya sa inyo eh. Baka mamaya binibilog lang niya ang ulo niyo. Paano kung mapahamak ako? Ayoko, Nay. Ayokong sumama sa kanya. Anong ayaw mo? Hindi pwede. Dapat sumama ka sa kanya. Kasi ipinangako ka na namin ng tatay mo. Naman eh. Sarili niyong anak, pero kung tratuhin niyo ako, kung ipamigay niyo ako, paano naman akong bagay? Anak ka pa rin naman namin. Isipin mo na lang na ginagawan mo ng malaking pabor ang pamilya natin. Maaati mo ba na mapahama kami ng tatay mo dahil lang sa hindi kami nakabayad ng utang kay Gustavo? Yung mga kapatid mo, maliliit pa. Kaya mo ba silang buhayin kung biglaan kaming mawala ng tatay mo? Sige, mamili ka. Ayusin mo ha, yung hindi mo pagsisisihan.
Papadudot negosyante at nagpapautang si Gustavo sa lugar namin at may malaking utang sa kanya ang mga magulang ko. Kaya nga noong ipambayad nila ako kay Gustavo ay wala na akong nagawa pa. Naging sunod-sunuran ako noon sa nanay ko at maging kay Gustavo noong kuhanin na niya ako. Bale, dinala niya ako sa kanyang bahay at sinabi sa akin na simula sa araw na yon ay asawa na niya ako. Mabilis na lumipas ang 1 taon at masasabi ko na hindi naging mabuti ang trato sa akin ni Gustavo. Naging malupit siyang asawa sa akin at napakadominante. Siloso, arogante at bayolente siyang tao. Lahat ng iyon ay tiniis ko dahil hindi ko siya kayang iwanan. Pakiramdam ko kasi noon ay wala na akong uuwian sa bahay namin tapos ay baka balikan niya ang mga magulang ko kapag tumakas ako. Ayoko namang mapahamak ang pamilya ko kaya kahit na nagawa nila akong ipagkanulo ay pinoprotektahan ko pa rin sila. At sa abot ng makakaya ko ay tinitiis ko ang sitwasyon na kinasasadlakan ko ng mga panahong yun, Papa Dudut. Siguradong matutuwa si Gustavo. Niluto ko yung paborito niyang... Gemma! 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 Saan ka? Lintik ka! Gustavo? Andito lang ako. Bakit ka sumisigaw? Akala mo kata matatakasan mo ako, no? Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi naman ako tatakas! Hindi talaga dahil malilintikan ka sa akin. Ano bang... Bakit mo ba ako sinasaktan? Bitiwan mo nga ako! Bibitiwan kita pag gusto kitang bitiwan! Bakit mo ako sinasaktan? Ewan ginawa ko sa'yo! Wala pa pero wag mo nang subukan dahil hindi kita sasantuhin. Di naman yata makatwiran na nasaktan mo ako. Na magalit ka sa akin at pagbantayan mo ako. Wala naman akong ginagawang masama. Teka, lasing ka ba? Lasing ka na naman eh. Oh, ano naman? Wala ka nang pakialam dun. Ha? Aray ko, nasasaktan ako, Gustavo! Bitiwan mo ako, pakiusap. Bitiwan mo na ako. Oh, sige. Sige, bibitiwan kita pero diyan ka lang sa harap ko, ha? O, ayan! Saan naman ako pupunta? Sige nga! Ewan ko! Basta mayroong bumubulong sa tenga ko na na baka iwanan mo ako. Na baka sumama ka doon kay Gregor, yung magtutubig. At saan naman ang galing yan? Ewan ko. Basta ko na lang naisip kasi kasi nakita ko kayong magkausap nung nakaraan. Gustavo, saglit lang naman yun eh. Tsaka tungkol lang yun sa pinadeliver kong tubig dito sa bahay natin. Wala naman... Bakit mo ako sinampal? Kasi nangangatuwiran ka pa. Nagsasabi lang naman ako ng totoo ha. Wala kaming ginagawang masama ni Gregor. Nag-usap lang kami, sandali lang yun. Pwes wag mo nang kakausapin yung taong yun. Ha? Wala naman kaming ginagawang masama ni Gregor. Huwag mo na siyang ipagtanggol, Gemma! Hindi ko siya pinagtatanggol. Ay, talaga naman. Sumasagot ka pang lintik ka, ha? Ano na naman gagawin mo sa akin, ha? Ano, sasaktan mo na naman ako? Eh, ikaw naman kasi. Kasalanan mo kung bakit ka nasasaktan. Masyado ka kasing malapit sa mga kalalakihan. Hindi lang doon kay Gregor, marami pa sila. Nakikita ko. Akala mo, hindi ano? Gustavo, wala naman akong ginagawang masama. Masyado ka lang talagang malisyoso. Basta intindihin mo kung bakit ako nagkakaganito. Takot lang ako, Gemma. Takot lang ako na baka... Ano? Na baka ano? Na baka iwanan mo ako. Na baka ipagpalit mo ako sa mas bata. Sa kaedad mo. Gustavo, hindi yun mangyayari kahit... Siguraduhin mo lang dahil sa oras na traidorin mo ako, Gemma. Sa oras na iwanan mo ako,
may kalalagyan niyang pamilya mo sa akin. Papadudod, hindi yun ang unang beses na pinagsamantalahan ako ni Gustavo. Kahit na mag-asawa na kami. Maraming beses na. Tulad ng dati ay wala akong magawa kapag nangyayari yon. Dala na rin siguro ng matinding takot kaya umiiyak na lamang ako at hinahayaan siya sa kademonyohan niya. Masakit, mahirap, nakakadiri at sa pakiramdam ko ay parang aping-api ako. Ngunit tiniis ko ang mga yon, alang-alang sa mga taong gusto kong protektahan. Sa tuwing may nangyayari sa amin ni Gustavo ay nabubuntis niya ako pero dahil sa pamimisikal niya sa akin, nakukunan po ako. Ilang beses nang nalagay sa bingit ng kamatayan ng buhay ko at minsan ko nang hiniling na sana'y mamatay na lamang ako para tuluyan ang makatakas sa malupit at mapang-abusong kamay ng aking asawa. Pero ewan, paulit-ulit pa rin akong nakakaligtas at nabubuhay. At sa tuwing nangyayari yon, mas tumitindi lamang ang aking pagtitiis. Papadudod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sa loob ng 10 taon ay naging alipin ako ni Gustavo. Kahit na asawa niya ako at mayroong kaming anak ay hindi niya ako itinuring na kapantay niya. Kundi pamimisikal at masasakit na salita ang inaabot ko sa kanya, papadudot. Pero dahil nga sa anak namin ay lalo akong naging mapagtiis. Nagbingi-bingihan na lamang ako sa kung ano ang sinasabi niya sa akin at pinagtuunan ko na lamang ng pansin ang pag-aalaga sa anak namin. Mahal naman ni Gustavo ang anak namin at nakikita at nararamdaman ko yon, pero ako ay hindi. Kaya naman hindi ko rin siya minahal at hanggang sa pagtulog ko ay kinasusuklaman ko siya. Sa kabila ng lahat ay meron pa rin katiting na pag-asa sa puso ko na magbabago po si Gustavo. At bagaman suntok sa buwan ang isipin yon, kumapit ako at naniwala sa bagay na yon. Kaya lang po, papadudot, paulit-ulit pa rin akong binibigo ng kapalaran. Anak, gumising ka, Diyos ko. Kanina ka patulog at ang init ng katawan mo. Naku, ang taas ng lagnat mo, nak. Anak ng lintik, bakit ang kalat dito sa bahay, Gemma? Gustavo, parang awa mo na. Dalhin natin sa ospital yung anak mo. O bakit? Paano ang anak ko? May sakit siya eh. Mainit yung buong katawan niya. Nanginginig siya tapos masama yung... Ay, nilalagnat. Nareremedyohan naman yan sa bahay. Hindi na yan kailangan dalhin sa ospital. Anong hindi? Sabi ko nanginginig na nga yung anak mo dun sa higaan, no? Eh, paano hindi manginginig? Nakatutok sa kanya yung electric fan. Anong nakatutok yung pinagsasasabi mo dyan? Wala kaya kaming magamit na electric fan dahil sinira mo nung nakaraang nagwala ka. Tsaka, ayaw mo ba talaga maniwala na nanginginig na yung anak mo? O sige, halika, silipin mo doon sa kwarto. Tingnan mo, balot na siya ng kumot. Sus, bakit ko naman gagawin yon? Masasayang lang oras ko, saka ikaw yung nanay. Ikaw na dapat bahalang kumamot dun sa anak mo. Gustavo, nanay lang ako. Hindi ako doktor. Wala akong pakialam, Gemma. Ikaw, Gemma! Saka bakit mo ako sinisigawan? Ha? Gustavo, bitiwan mo. Ha? Hindi ako makahinga. Ano ba, Gustavo? Eh! O ayan! Madali naman ako kausap eh. Ikaw, Gemma, sa susunod ayos-ayosin mo yung pagsagot mo sa akin, ha? Baka nakakalimutan mo kung sino ang hari sa pamamahay na to. Ako yun, ha? Pinapaalala ko lang sa'yo. Hindi ko naman nakakalimutan yun eh. Tsaka ang sinasabi ko lang rito,
na kanina mo pa hindi pinapakinggan ay yung tungkol nga sa anak natin. Wala nga yan! Wala yan! Wala yan! Nag-iinarte lang yung anak mo! Hindi na yan kailangan dalhin sa ospital. Dito mo na lang sa bahay natin gamutin. Tingnan mo! Bukas makalawa, magaling na yan. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaking pera. Masyado kayong maksaya. Akala ninyo pinupulot ko lang talaga ang pera no? Gustavo, ano bang pinagsasasabi mo? Wala akong pakialam, pagod ako. Puyat, inaantok, gutom. Gusto kong kumain. May niluto ka na ba? Ha? Wala na naman Paano ako makakapagluto? Inaalagaan ko nga yung anak nating may sakit. Baka nakakalimutan mo na dapat mo rin akong alagaan. Maging makatarungan ka naman, Gustavo. Huwag mong ibalik sa akin yung pagkukulang mo. Kahit kailan talaga ginigigil mo ako Napakawalang kwenta mong babae. Shh! Buti ba sa labas na lang ako kakain? Aalis ka? Bingi ka ba? Hindi, pero bigyan mo naman ako ng pera. At bakit ko naman gagawin yon? Kasi nga dadalhin ko yung anak nating may sakit sa ospital. Wala kang dadalhin sa ospital. Gastos sila ngayon, nagkakaintindihan ba tayo? Ikaw na ang bahala kung paano mo gagamutin yung anak mo yan. Papadudu, tuluyan ngang lumala ang sakit ng anak namin ni Gustavo at huli na nang madala ko ito sa ospital. Nangutang na lamang ako sa kapitbahay ng pampamasahe dahil hindi talaga ako binigyan ng pera ng asawa ko. Kaso'y namatay din ang anak namin makaraan ang 5 oras. Pulmonya ang sakit niya at hindi na yon naagapan pa. Oo, mahal ni Gustavo ang anak namin ngunit mas mahal niya ang pera niya. Sa katunayan ay nagalit pa siya sa akin dahil napagastos pa siya sa pamburol at pampalibing sa anak namin. Durog na durog ang puso ko ng mga panahong yon na para bang gusto ko na ring sumama sa aking anak sa hukay. Gusto ko nang mamatay. Wala na rin namang rason para mabuhay pa ako sa mundo. Kaya nga noong desidido na akong magpatiwakal ay bigla akong ginulantang ng kapalaran. Imbes na ako ang mamatay, si Gustavo ang sumakabilang buhay nang maaksidente siya sa sinasakyan niyang motor. Malaya na ako noong nawala na si Gustavo. Pero pariwara pa rin ako. Kaya para makapagsimulang muli ay nagpakalayo-layo ako. Dinala ko ng aking kapalaran sa Maynila kung saan ay namasukan ako sa pabrika bilang trabahador. At doon ko nakilala si Javier na aming supervisor. Nagkamabutihan kami at hindi nga nagtagal ay nabuntis niya ako. Nagdesisyon kaming magsama agad at agad niya akong pinakilala sa Mami Lucinda niya, Papa Dudut. Ilang taon ka na pala? 35 na po. Kung ganun, mas matanda ka pala ng 5 taon sa anak ko. 30 anyos pa lang naman si Javier Javier, anak, anong nakain mo at pumatol ka sa babaeng mas matanda sa'yo? Mahal ko po si Gemma at wala naman pong kaso sa akin ng edad niya, Mami. Halata nga, hindi mo naman siya bubuntisin agad kung hindi matindi ang pagmamahal mo sa kanya. Opo, pasensya na po kung sa ganitong sitwasyon ko pa siya napakilala sa inyo. Masyado lang pong mabilis ang mga pangyayari pero wag po kayo mag-alala dahil nasa tamang edad naman na po kami. Hindi naman ako masyadong nag-aalala sa desisyon mo na yan dahil kilala kita. Kapag may gusto ka, hindi ka titigil hanggat hindi mo nasusunod. Tama ako, hindi ba? Opo, Mami. Kung nag-aalala man ako, dyan, kay Gemma. Sa edad niya kasing yan baka hindi na kaya ng katawan niya ang magbuntis. Alam niyo kasi, napapaso ang katawan ng babae sa pagbubuntis, lalo na kapag umiedad na kami. Gemma, unang beses mo lang bang magkakaanak? Hindi po. Ibig mong sabihin, nagkaanak ka na noon? Opo, pero... Diyos ko, mahabaging langit. Javier, ano bang klaseng babae itong napili mo? Mami, huminahon lang po muna kayo. Pakinggan niyo po muna si Gemma para malaman niyo yung totoo.
Ano pa bang totoo ang dapat kong malaman? Tsaka alam mo ba na may anak na pala siya? Opo, alam ko po. Sinabi na sa akin ni Gemma. At ayos lang sa'yo na may anak siya sa ibang lalaki? Mami, pakinggan niyo muna si Gemma. May sasabihin pa po siya. Ano na namang revelasyon ang sasabihin niya? Santisimang babae ito. Ano po kasi, may anak na po ako sa una kong asawa pero wala na po sila. Ha? Sinong wala? Anong wala? Patay na po sila. Yung asawa at anak ko. Diyos ko, mabaging langit. At matagal na rin namang nangyari yun. Single na po si Gemma nang makilala ko siya. Pareho kami, kaya wala naman po akong nakikitang mali sa pagsasama namin. Sandali, Javier. Anak naman. Wala pong kaso sa akin kung may naging asawa na siya noon. Nakaraan naman na po yun eh. Ang mahalaga, yung ngayon na kami na ni Gemma ang magkasama. Tingin ko talaga ginayuma ka ng babaeng yan para mapaibig ka sa kanya ng husto. Mami naman. Hindi po totoo yon. Hindi ko po ginayuma si Javier. Totoo man o hindi, wala na rin naman ako magagawa pa ron. Tsaka buntis ka na. Andyan na yan. Pangatawanan na lang. Papa Dudut, istrikta ang unang tingin at impression ko sa nanay ni Javier. Hindi rin ako masyadong komportable sa presensya niya. Ngunit sa abot ng makakaya ko ay pinakisamahan ko siya ng maayos. Siya rin kasi ang nanay ng lalaking iniibig ko at lola ng magiging anak namin ni Javier. At ayoko namang magkaroon ng masamang ugnayan sa kanya. Bagaman masasabi ko pa rin na hindi 100% natanggap ako ng nanay ni Javier, andun kasi yung pag-question niya sa nakaraan ko na para bang doon pa lang ay hinusgahan na niya ako. Pero binaliwala ko lamang ang bagay na yon dahil ang importante sa akin ay ang pamilyang bubuuin namin ni Javier. Papadudot ni sa hinagap, hindi ko akalain na mabibigyan ako ng pangalawang pagkakataon na muling umibig. Kaya naman masaya ako sa pangalawang pagkakataong ito. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, kinasal kami ni Javier sa Huwes bago isilang ang panganay namin. Tapos ay nagrenta kami ng maliit na apartment pero nahirapan ako noong nanganak na ako, lalo't wala naman akong kamag-anak o magulang sa malapit na pwedeng mag-asikaso sa akin. Kaya nagkasundo kami ni Javier na tumira sa bahay ng nanay niya para mayroong umalalay sa akin, Papadudot. Masasabi ko na noong unay masaya naman at payapa ang pagtira ko sa bahay ng nanay niya. Kitang-kita ko na mahal niya ang apo niya. Pero nagbago ang lahat noong nagdesisyon si Javier na mag-ibang bansa upang mabigyan kami ng maayos na buhay ng anak niya. Simula kasi nang umalis ang aking asawa ay naging impyerno ang 4 na sulok ng bahay nila para sa akin. Andito na si Mama. Huwag ka nang umiyak. Hoy, Gemma. Hindi pa ba titigil ka iiyak yung apo ko? Baka kabagi na yan. Sige ka. Ito na nga po, May. Pinapatahan ko na. Abay, dapat lang at kanina pa yan umiiyak. Opo. Pasensya na po. Aanhin ko yung pasensya mo naistorbo ng tulog ko sa kabilang kwarto. Hanggang dun dinig na dinig yung atungal ng anak mo. Para ka namang walang alam. Hindi mo naman unang beses magkaanak pero kung umasta ka, daig mo pa ang baguhan. Pasensya na po kayo ha. Patatahanin ko na po tong anak ko. Anak, tahan na, sige na. Tingin mo ba nakakaintindihan? Gamit-gamitin mo nga yung utak mo. Tignan mo kung gutom, padedehin mo. O kung puno na ang diaper. Hanapin mo kung may masakit sa kanya o baka naiinitan siya. Baka isa sa mga yon ang dahilan kung bakit iyak ng iyak ang apo ko. Opo, Ma.
Buti na lang napatulog ko na yung anak ko. Ay, grabe, nakakapagod siyang patahanin. Anong sabi mo? Ano, napapagod ka na sa anak mo? Ma? Kanina pa po ba kayo nandyan? Oo, bakit? Bahay ko naman to ah. Alam ko naman po Ay, yun. nako. Huwag mong ibahin ang usapan, Gemma. Narinig ko ng malinaw yung sinabi mo na napapagod ka na sa anak ninyo ni Javier. Sigurado pag nalaman ng anak ko yan ay magagalit yun sa'yo. Wala naman po akong masamang ibig sabihin doon. At saka, totoo naman po na napagod ako sa pagpapatahan sa anak namin. Pero hindi po ibig sabihin nun napapagod na akong alagaan siya. Wala ka talagang karapatang mapagod dahil nanay ka na. Hindi ka rin pwedeng magreklamo dahil ginusto mo namang magkaanak. Alam mo, tingin ko sinadya mo talagang magpabuntis sa anak ko eh. Kasi alam mo na bata si Javier, may pera at mahal na mahal ka. Ma, mahal ko rin po si Javier at hindi ko po habol ang pera niya. Ay sus! Maniwala ako sa'yo. Hindi ko na po siguro yun problema. Anong sinabi mo? Wala po. Marunong ka na ngayong sumagot ha? Baka nakakalimutan mo ako pa rin ang reyna sa pamamahay na to. Ma, bitiwan niyo po ako. Nasasaktan po ako, Ma. Bakit niyo po ako sinasabunutan? Ang sakit po. Masasaktan ka talaga kasi sinusubukan mo ako. Wala naman po akong ginagawang masama. Anong wala? Masama na nga na ikaw ang piniling pakasalan ng anak ko, ang dami-daming matitinong babae dyan. Yung mas bata, mas maganda, may maayos na trabaho at nakaraan. Hindi tulad mo na, kung sino lang at palamunin. Tapos nakuha mo pang magbataas sa akin, ha? Hindi po ako nagmamataas. Itiwan niyo na po ako, Mama. Pakiusap. Kulang pa nga yan. Ang dapat sa'yo, tinuturo ng leksyon. Ma! Halika Ma, dito. tama na po! Masakit na po! Aray! Tama na po, Ma! Papadudot kahit na hirap na ako sa kamay ng biyanan ko ay minarapat ko pa ring manahimik. Hindi ako nagsumbong sa asawa ko at hindi ako nagsabi ng masama tungkol sa nanay niya dahil ayokong masira ang kanilang relasyon. Muli ako nagtiis at umasa na magbabago pa ang turing sa akin ng nanay ni Javier. Pero sa araw-araw na lamang na nagdaan, mas tumindi at sumama ang ugali nito. Gusto ko na lang talagang mawala ng mga panahong yon. Mabuti na lang at nandyan pa ang anak namin ni Javier na siyang rason para manatiling matino at magpatuloy sa buhay. Pinangatawanan ko ang pagiging matiising babae pero paulit-ulit kong tinatanong sa Diyos kung ano ang kasalanan ko para maging sukdula naman ang pagpaparusa sa akin sa pamamagitan ng ibang tao. Hindi na kasi makatuwiran at napapagod na ako sa totoo lang. Ma, kain na po kayo. Ano ba yung niluto mo? Sinigang na baboy po. Sinigang ba yan? Bakit ang labnaw? Po? Ayan o, mukhang matabang at pangit ang lasa. Mabuti pa tikman ko muna. Asa na ba yung kutsarita dito? Ito. Pwe! Ah! Ang pangit ng lasa! Paano po nangyari yun? Masarap naman yan. Tinikman ko po yan kanina. Ibig mong sabihin nagsisinungaling ako? Hindi ko po alam pero posible po kasi ayaw nyo naman yung luto ko, hindi ba? Buti alam mo! Kung bakit kasi masyado kang nagmamarunong dyan. May paluto-luto ka pang nalalaman. Napakamapapel mo. Hindi naman po ako nagmamarunong o mapapel. Concern lang naman po ako at gusto ko lang ding makatulong kaya nagkusa akong magluto ng pananghalian natin. At saka pag hindi ako nagluluto, nagagalit kayo. Nagpapasaring at sinasabi ninyo na magluto ko, ganito, ganyan. Tapos ngayon na nagkusa ako, galit pa rin kayo? Saan na po ako lulugar niyan, Ma? Bakit ako ang tinatanong mo dyan? Bakit hindi ikaw ang humanap ng lulugaran mo sa pamamahay ko? Kasi parang ang unfair nyo naman po sa akin. Ginagawa ko naman po lahat para makasundo ko kayo. Pinagsisilbihan ko kayo, ginagalang ko kayo kahit na hindi maayos yung trato nyo sa akin kasi
Nanay pa rin kayo ng asawa ko at saka lola kayo ng anak Huwag mo namin. akong sumbatan ng ganyan, ha? Lalo lang ako nang gigigil sa'yo, Gemma. Di po ako nanunumbat, ma. Bakit ko naman po gagawin yun? Sinasabi ko lang naman po yung nararamdaman ko eh. Pues wala akong pakialam sa nararamdaman mo. Tsaka nakuha mo pa talagang sabihin na unfair ako sa'yo? Eh di mo man lang ba nahahalata na ayoko talaga sa'yo? Pero wala akong magawa dahil nga kasal na kayo ng anak ko. Eh kung sana, naging matalino lang si Javier sa pagpili ng babaeng mapapangasawa niya. Nangyayari rito? Bakit kayo sumisigaw, Mami? Teka, bakit umiiyak si Gemma? Javier, bakit ka nandito? Umuwi po ako. Plano ko sana kayong sorpresahin kaya di na ako nagsabi na uuwi ako pero mukhang ako na sorpresa sa nadatnan ko eh. Gemma, ayos ka lang ba? Bakit ka umiiyak? Yang kasing nanay mo. Sumusobra na siya, Javier. Kung ano-ano na lang yung masasakit na salitang sinasabi niya sa akin. Hindi totoo yan. Narinig ko kayo na nagagalit kay Gemma pagdating ko, Mami. Ay, natural lang yon. Kasi may ginawa siyang mali. Anong ginawang mali? Pinagluto ko lang naman po kayo ng tanghalian ah. Kayo nga dyan yung ano eh. Kayo dyan yung nang iinsulto ng luto ko kasi ayaw niyong kumain. Pero pag di ako nagluto, galit pa rin kayo. Totoo ba yun? Javier, anak. Totoo yun, Javier. Hindi ko lang sinasabi sa'yo pero galit talaga sa akin ang mama mo. Ayaw niya sa akin kasi ako ang pinili mo. Ang minahal at pinakasalan mo. Papadudot dahil sa revelasyon kong yon ay nagalit ng gusto si Javier sa mami niya. Hindi yon ang salubong na inaasahan ko at gustong mangyari noong biglang umuwi ang asawa ko pero wala na akong pakialam. Ilang taon din akong nagtiis sa masamang trato sa akin ng biyanan ko. Maging ang mga masasakit na salita na binato niya sa akin kahit na wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Napuno lang ako, Papadudot, napagod at para bang gusto ko na lamang kumawala sa kanya. At dahil nga sa mga nangyari ay ura-urada kaming umalis sa bahay ng biyanan ko. Naghanap kami ni Javier ng marerentahang apartment kahit na pansamantala, Papadudot. Sa unang beses ay nakaramdam ako ng kapayapaan dahil magkasama na kami ng asawa ko. Ang nag-iisa kong kakampi. Nag-usap kami ng masinsina ni Javier tungkol sa mga nangyari. Humingi siya ng tawad sa akin dahil kinailangan kong indahin ang lahat, mapanatili lamang ang mabuting relasyon nila ng nanay niya. Pinatawad ko naman si Javier dahil wala naman siyang kasalanan. Sa kasalukuyan, Papadudot, ay hindi na bumalik sa abroad ang asawa ko at naisipan na lang niyang magnegosyo. Lumipat na rin po kami sa Pampanga na tinitirhan namin sa kasalukuyan. Masasabi ko na bagaman masalimuot ang pinagdaanan ko sa nakaraan, meron pa rin namang kapayapaan. Buti na lamang at hindi ako sumuko ng mga panahong yon. Kahit pa sukdulan ang mga nangyaring hindi mabuti sa buhay ko. Maraming salamat po, Papadudot, sakaling mapili po ninyong i-area ang sulat ko at malaking bagay po sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gemma. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa panahon ngayon, mahirap nang makahanap ng isang lalaking paninindigan ka. Malimit na lang tayong makakita ng mga kalalakihang kayang harapin ang pagkakamaling nagawa nila. Katulad ng kwento natin ngayong araw, mas pinili ng kabarangay letter sender nating si Dex na ayusin ang kamaliang nagawa niya kesa ipursigi ang nilalaman ng kanyang puso. Tama bang ginawa niyang desisyon
o pagsisisihan niya ito sa huli? Yan ang mapapakinggan natin ngayong araw dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Dex, isang binatang naging ama sa hindi inaasahang pagkakataon. 31 years old na ako noong dapat ay ikakasal na ako sa dati kong girlfriend na si Kate. Sa kasamaang palad ay isang babae ang nabuntis ko na tawagin na lang natin sa pangalang Queen. Ang pagkakamaling yon ang naging dahilan kung bakit nawala sa akin ang babaeng pinakamamahal ko at nasira ang mga plano ko sa hinaharap. Aaminin ko na nagkaroon ako ng galit kay Queen noon. Siya ang sinisisi ko kung bakit nasira ang relasyon namin ng ex-girlfriend ko. Pilit ko siyang inalis sa buhay ko. Sa puntong hindi na nito nakayanan ang pressure mula sa akin at pati na rin sa pamilya niya. Naiwan siyang mag-isa. Walang kakampi at walang karamay maliban na lamang sa batang dinadala niya. Hanggang sa naisipan nitong tapusin na lamang ang lahat at ipalaglag ang bata. Nung nalaman ko ang plano niyang yon ay agad kong binawi ang mga sinabi ko sa kanya at nangakong pakakasalan ko siya at paninindigan ko ang magiging anak namin. Doon nagsimula ang stage 3 ng buhay ko bilang isang asawa. Dahil pinalayas siya ng sarili niyang pamilya, inimbitahan ko si Queen sa apartment ko para sa akin muna siya tumira. Pinanindigan ko ang pangako ko sa kanyang kasal, Papa Dudut. Nang mga panahong yon ay parang wala na akong pakialam kung ano man ang mangyari sa buhay ko. Ang mahalaga na lang para sa akin ay may panganak ni Queen ang bata ng maayos. Kaya kahit na hindi ko siya mahal ay nagpakasal kaming dalawa. Muli siyang tinanggap ng kanyang pamilya pero para sa akin kahit na anong pagpupumilit ko ay nahirapan pa rin akong tanggapin at patawarin si Queen noon, Papa Dudut. Dex, nandiyan ka na pala. Nagluto ako ng hapunan. Halika na, kumain na tayo. Kumain na ako sa labas. Hindi ba dapat nagpapahinga ka na ngayon? Anong oras na oh? Inaantay kasi kita. Naisip ko na maganda sana kung sabay tayong kumain ng hapunan. Okay ka lang? Alam mong buntis ka tapos nagpapalipas ka ng gutom? Anong oras na oh? Mag-aalas 10 na. Nag-aalala lang naman ako sa'yo eh. Tingin mo sa akin, bata. Kaya ko na sarili ko. Di na kita kailangan para mag-alala para sa akin. Pasensya ka na. Lagi na lang pasensya. Kala mo naman may magbabago kapag nagpasensya yung tao. Gamitin mo naman kasi utak mo kung minsan. Gusto ko lang naman makasabay kang kumain eh. Kailan pa tayo nagkasabay kumain? Alam kong hanggang ngayon galit ka pa rin sa akin. Tanggap ko yon. Pero kahit konting konsiderasyon naman. Kilalanin mo man lang sana ako bilang asawa mo. Bigyan mo naman ako ng chance para pagsilbihan kita. Queen, ipapaalala ko lang sa'yo Hindi ako nagpakasal sa'yo dahil gusto kita. Nagpakasal ako sa'yo dahil sa batang nasa sinapupunan mo. Hindi ako nandito para makipaglaro sa'yo ng mahal-mahalan kasi hindi naman kita mahal. Nandito ako bilang ama ng magiging anak ko. Huwag ka sanang malito ron. Ano bang dapat kong gawin para mabawasan yung galit na nararamdaman mo sa akin? Wala. Wala kang kailangang gawin. Paanong wala? Huwag ka na mag-effort pa kasi hindi na kita mapapatawad kahit magpasirko-sirko ka pa dyan. Ganto na lang ba tayo hanggang sa tumanda tayo? Hanggang sa mga anak ako? Hanggang sa lumaki yung anak natin, ganito na lang tayo? Magkaaway? Ano bang inaasahan mo? Maging sweet ako sa'yo? Hindi! Huwag kang maging sweet sa akin pero kahit man lang sana ituring mo ako bilang tao. Tao ako, Dex. Marunong akong masaktan. May emosyon din ako. Siguro sa tingin mo sobrang kapal na nitong pagmumukha ko na para bang wala na sa akin kahit pagsalitaan mo ako ng masasama. Pero sa totoo lang, durog na tong puso ko.
Tuwing tinitignan mo ako na parang nandidiri ka, kapag nilalayuan mo ako tuwing lumalapit ako sa'yo, tuwing sinusubukan kitang kausapin tapos hindi mo ako pinapansin, ang sakit nun, Dex! Ikaw lang bang nasasaktan sa ating dalawa? Gusto mong malaman kung anong pumapasok sa isip ko tuwing nakikita kita? Tuwing gumigising ako sa umaga at nakikita ko yung mukha mo? Sobrang bigat ng dibdib ko dahil imbis na si Kate ang araw-araw na nakikita ko, ikaw! Sa halip na si Kate ang kasalo ko habang kumakain, ngayon dapat gusto mo saluhan kita. Si Kate sanang kasama ko ngayon, pero ikaw yung nandito. Hindi ganun kadali ang magpatawad. Hindi rin ganun kadali ang makalimot. Mahal ko si Kate. Siya lang ang babaeng minamahal ko at nawala siya dahil sa'yo. Naiintindihan mo ba yun? Kaya huwag kang umasa na magugustuhan kita. Nandito lang tayo dahil sa anak natin. Yun lang yun. Huwag mong isipin na ikaw lang yung nasasaktan. Dahil kahit ako, ayoko rin sa sitwasyong kinatatayuan ko ngayon. Kaya kung ako sa'yo, kumain ka na para makapagpahinga ka na. Masama sa buntis na nagpupuyat. Papa Dudut, hindi ako proud sa mga ginawa ko kay Queen noon. Pinagsisisihan ko na ang lahat ng yon ngayon. Pero noong mga panahong yon kasi ay sobrang broken hearted pa ako dahil sa paghihiwalay namin ng ex ko. Nakahanda na ako noong pakasalan siya. Naplano ko na noon kung papaano ang magiging future naming dalawa. Masaya na ako noon pero dahil nga sa nangyari ay biglang gumuho ang mundo ko. Naghanap ako ng masisisi at sa halip na sisihin ko ang sarili ko, ay kay Queen napunta ang lahat ng galit ko. Kahit nakatira na kami sa isang bubong ay iwas na iwas ako sa asawa ko noon. Sa katunayan nga ay hindi pa asawa ang turing ko sa kanya kahit na pareho na kaming sumumpa sa harapan ng altar. Para bang isinusuka ng puso't isipan ko ang pagkatao ni Queen. Ganon kalala ang nararamdaman kong galit sa kanya noon. Ang gulo at kahit ako ay gulong-gulo. Kasi kumaripas ako papunta sa kanya para sumaklono noong nalaman ko na ipapalaglag niya yung bata. Napa-oo ako sa lahat ng mga kondisyon para lang kalimutan niya yung plano niyang pagpapalaglag. Hindi ko alam kung masyado ba akong nagpakabayani o kung ano ba. Natangahan ako sa sarili ko. Sana'y kinumbinsi ko na lamang si Queen na susustentuhan ko na lamang silang mag-ina. Pero wala sumang-ayon ako na magpakasal sa kanya. Para akong nabudol na hindi ko maintindihan. Tapos ang ending ay sukang-suka ako sa kinahinatnan. Sa kabilang banda kahit na ganoon ang tumatakbo sa isipan ko noon ay ginawa ko ang best ko para gampanan ang trabaho ko bilang ama sa anak namin. Tuwing kailangan ni Queen ang tulong ko ay inaalalayan ko siya lalo na sa mga bagay na hirap siyang gawin. Noong kabuwanan na niya ay naging hands-on ako sa kanya. Kahit na hindi kami masyadong nag-uusap ay pareho lang ang nasa isip naming dalawa noon. Walang iba kundi ang masiguradong nasa maayos na lagay ang ipinagbubuntis nitong bata. Hanggang sa dumating na nga ang pinakahihintay naming araw, Papa Dudut. Isinilang ni Queen ang isang malusog na sanggol. Ang panganay kong anak na si Joseph. Tulog na ba si baby? Oo, tulog na. Gusto mo ba siyang makita? Pwede ba? Oo, halika. Pumasok ka. Gusto mo siyang buhatin? Wag na. Baka magising na naman. Okay na ako na makita ko siyang mahimbing na natutulog. Ang cute niya, no? Oo nga Sobrang liit niya. Pero 3.3 kilos na yan. Mabigat na kung tutuusin. Totoo ba? Oo. Sa tingin mo, sinong kamukha? Hindi ko pa alam Hindi ko pa makita. Masyado pa sigurong maaga para makita features niya. Tingin ko, ikaw yung kamukha. Parang hindi naman. Sabi nila, yung mga panganay, sila yung nakakakuha ng mukha ng tatay nila. Ganon ba yon? Oo, sabi ganun daw yun Nga pala, ilalakad ko na yung birth certificate niya mamaya. Anong final decision sa pangalan niya? Joseph yung isinulat kong pangalan niya sa ospital Pero ikaw kung gusto mong palitan yung pangalan. Okay na yung Joseph pero pwede bang dagdagan yung pangalan niya? Ano bang gusto mong idagdag? Gusto ko sana ng Aaron. Aaron Joseph. Maganda naman pakinggan. Sige, gawin na lang nating dalawa yung pangalan niya.
Okay lang sa'yo? Oo naman. O siya, sige. Maiwan na kita. May gusto ka bang ipabiling pagkain sa labas? Kahit ano na lang, ikaw na bahala. O sige, mauna na ako. Dex, sandali lang. Ano? Salamat Salamat saan? sa mga ginagawa mo ngayon. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Ngayon lang to dahil katatapos mo lang manganak. Hindi mo pa kaya sarili mo kaya ako munang titingin sa'yo. Huwag mong bigyan ng mali siya to. Salamat pa rin. Klaruhin lang natin to ha. Walang pagbabagong mangyayari sa pagdating ng anak natin. Ang anak lang natin ang kargo ko. Kapag kaya mo ng sarili mo, babalik din tayo sa dati. Ayaw mo ba talaga akong bigyan ng pagkakataon? Ang pangit namang makalakihan ng anak natin na hindi tayo magkasundo. Tsaka na natin problemahin yan kapag nagkaisip na yung bata. Sa ngayon huwag ka na munang umasa. Sige, pasensya ka na ha. Aalis na ako. Mag-iingat ka. Akala ko noon kapag nanganak na si Queen ay magbabago na rin ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero hindi ko alam kung bakit nanatili pa rin sa puso ko ang sama ng loob ko. Marahil ng mga panahong yon ay hindi pa totally nakaka-recover ang puso ko sa pagkawala ng ex ko sa akin. Gusto ko noon na pagsisihan ni Queen ang nangyari kahit na ang totoo ay may mali rin naman ako. Sa katunayan nga ay kayang-kaya ko nang maghanap ng ibang babae noon. Pumasok talaga sa isipan ko ang magloko para lang maipamukha kay Queen na hindi ako magkakagusto sa kanya. Pero hindi ko yun ginawa dahil naisip ko ang anak namin. Hindi ko sila kayang talikuran dahil ayoko ring mawala sa akin ang anak ko. Ang ginawa ko na lamang ay pinilit kong makisama kay Queen para sa anak namin. Sa mga unang buwan simula ng isilang ni Queen ang anak namin ay naging civil kami sa isa't isa. Hinati namin ang oras namin para maalagaan at mabantayan ang anak namin. Mahirap maging first time dad. Dahil first time naming pareho ni Queen ang mag-alaga ng bata ay hindi namin alam ang ginagawa namin noon. Mabuti na lamang at may internet na lagi naming takbuhan tuwing hindi namin alam ang ginagawa namin. Sa pagdaan nga ng mga buwan, hindi ko namamalaya na unti-unti na pala kaming nakakabuo ng koneksyon ni Queen. Papadudot natutunan naming maging team para lamang maalagaan si Joseph. Papadudot nagkatagpo kami ni Queen sa isang gabing katuwaan lang. Nagsama kami dahil sa isang pagkakamali na nabuo ng gabing yon. Kinamuhian ko siya pero sa huli ay siya pa rin ang pinakasalan ko. Pilit ko siyang inalis sa buhay ko pero nanatili siya sa mundo ko. Ang lahat ng yon ay dahil sa anak naming si Joseph. Estranghero man ang turingan namin sa isa't isa ay hindi ko inaakala na kalaunan ay magiging magaan din pala ang loob ko para sa kanya. Halos mag-iisang taon na kaming kasal noon ni Queen. Ganon na rin katagal ang pagsasama namin sa iisang bahay. Pero na-realize ko na kahit matagal na kaming nagsasama ay wala pa akong masyadong alam tungkol sa asawa ko. At ganoon din na wala siyang alam sa background ko. Ang tanging impormasyon na alam ko lang kay Queen ng mga panahon na yon ay mula ito sa relihiyosong pamilya. Pastor ang tatay niya at church worker naman ang nanay niya. Dalawa lang silang anak, bunso siya at lalaki ang panganay na kapatid niya. Hanggang doon lang ang nalalaman ko tungkol kay Queen Papadudot. Kung ano man ang hilig niya, kung ano ang paborito niyang pagkain, paboritong pelikula, kung saan siya mahilig o ano mga bagay na pinakaayaw niya ay hindi ko na alam ang sagot doon. Pati nga kung ano ang pinaglilihian ni Queen noong buntis siya ay hindi ko alam dahil sa pag-iwas ko sa kanya noon. Pero isang gabi, hirap naming patulugin si baby Joseph noon at magdamag kaming gising ni Queen dahil salitang kami sa paghele sa anak namin na maya't maya ang pag-iyak. Doon ay nagkaroon kaming dalawa ni Queen ng chance para magkwentuhan at kilalanin ang isa't isa. Tulog na ba si baby? Oo, kakatulog lang. Naririnig ko kasi sa kabilang kwarto. Kanina pa siya iyak ng iyak. Hindi ko nga alam kung bakit eh. Ayaw naman niyang dumete. Hindi kaya may nararamdaman siyang sakit?
Yun nga rin ang naisip ko eh. Kaso paano natin malalaman kung may sakit siya? Hindi naman siya mainit eh. Kung gusto mo, ako na lang muna magbantay sa kanya para makapagpahinga ka. Wala naman akong pasok bukas eh. Salita na lang tayo kung gusto mo. Ikaw ngayon, tapos ako nang bahala sa kanya bukas. O sige, dadalhin ko na lang siya sa kabilang kwarto. Sandali, ililipat mo siya? E paano kung magutom yung bata? Hindi ko siya mapapadede. O sige, dito na lang ako. May upuan naman eh. Pwede ka namang tumabi sa akin dito sa kama kung gusto mo. Malawak naman to. Wag na, dito na lang ako sa upuan. Takot na takot ka namang tumabi sa akin. Hindi naman ako nangangain. Hindi naman sa ganon. Hindi ka ba komportable na makatabi ako? Matagal na tayong magkasama. Ngayon lang ako nakakita ng mag-asawa na magkaibang tinutulugang kwarto. Iba naman kasi tong sitwasyon natin. O sige, ikaw ang bahala. Kung gusto mong maupo dyan, desisyon mo. Basta kapag nangalay ka, tabi ka na lang dito sa akin. Maglalaan ako ng pwesto para sa'yo. O sige. Oh, bakit ganyan ka makatingin? Ngayon ko lang napansin na may tattoo ka pala sa tagiliran. Ngayon lang kita nakitang nagsando eh. Ito ba? Matagal na to. Ano namang ibig sabihin yan? Ibon yan, tama ba? Oo, 5 ibon. Pinatattoo ko to nung sa wakas. Nakabukod na ako sa pamilya ko. Ah, parang ibon na nakawala sa hawla? Oo, ganun na nga. Ikaw, may tattoo ka rin ba? Ako? Kapag ako nagpatato, baka hindi na ako sikatan ng araw kapag nalaman ng tatay ko. Oo nga pala, conservative pala pamilya mo. Pero gusto mo bang magpatattoo balang araw? Pwede rin naman. Ano namang ipapatattoo mo kung sakali? Gusto ko ng bulaklak. Tulips. 3 tulips dito sa pulso ko. Yung maliit lang. Bakit naman tulip? Unconditional love kasi yung meaning ng bulaklak na yon. 3 para isa sa akin, isa sa asawa ko, tapos isa sa anak ko. Bakit di mo gawin? Matanda ka naman eh para magdesisyon para sa sarili mo. Saka na kapag may meaning na talaga yung bagay na yon para sa akin. Sa ngayon kasi, hindi ko pa masabi na nakakatanggap ako ng unconditional love eh. Hindi ko pa rin magawang mahalin sarili ko ngayon. Hindi rin naman ako mahal ng asawa ko. Ganon din yung anak natin na masyado pang bata para makaramdam ng ganung bagay. Kung ramdam ko na yon, siguro baka magpatato na rin ako. Nakakatawa lang no? Tagal na nating magkasama, pero ngayon ko lang nalaman na may tattoo ka pala. Dami pa talaga nating di alam sa isa't isa. Ano bang gusto mong malaman tungkol sa akin? Kahit ano. Kung ano yung mga bagay na gusto mong ipaalam. Hindi ako mahilig sa maanghang. Talaga? Oo. Ayoko rin sa sinigang, masyadong maasim. Pero ang paborito kong ulam, adobo, yung pork. Dapat tuyo at wala masyadong sarsa. Yung nagmamantika. Paminsan-minsan nagka-crave din ako ng kare-kare. Comfort food ko naman, fries tsaka pizza. Hindi ako mahilig manood ng pelikula kasi maikli lang attention span ko. Ano pa ba? Mahilig ako sa basketball pero archery yung sport na gusto ko talagang matutunan. Nga pala, hindi rin ako mahilig sa nyog. Kahit anong klase pa yan basta may nyog, ayoko. Kaya naman pala hindi mo ginalaw yung tinabi kong Bicol Express nun sa'yo. Kasi bukod sa maanghang, may coconut milk din yun. Oo, hindi ko kayang kumain ng Bicol Express. Ikaw, anong mga bagay na gusto mong ipaalam sa akin? Naku, aabutin tayo ng umaga niyan. San ba ako magsisimula? Pagdating sa ulam, marami akong paborito. Pero ang the best sa akin, yung... Kung tutuusin ay may tinatagong ganda naman talaga si Queen. Kapag pinagmasdan mo siya ng matagal ay unti-unting lumalabas ang morena beauty nito. May katangusan ang ilong niya, manipis ang labi at bilugan ng mga mata. Payat siya at mas maliit siya ng 3 pulgada kesa sa akin. Matapos niyang manganak ay akalain mong hindi siya nagbuntis dahil bumalik kaagad ang katawan nito sa dati niyang hubog. Papadudot habang binabalikan ko ngayon ang mga bagay na ginawa ko dati kay Queen ay nahihiya ako sa sarili ko. Ikinakahiya ko na ganoon ang inugali ko sa kanya. Para akong hindi lalaki sa naging trato ko sa kanya dahil nawala ang paggalang at pagiging gentleman ko dahil nabulag ako sa galit.
Nawala sa isipan ko na masyado pang bata noon si Queen at hindi pa niya alam kung ano ang dapat na gawin bilang isang ina. Hindi pumasok sa isipan ko na dahil sa nangyari ay marami rin siyang pangarap sa buhay na baka hindi na rin niya natupad dahil sa pagkakaroon namin ng anak. Sa mga sumunod pang taon ng pagsasama namin ay unti-unti ko nakita ang mga magagandang katangian ni Queen. Kasabay ng pagkalimot ko sa pagkawala ng ex-girlfriend ko ay dahan-dahang bumukas ang puso ko para kay Queen. Naging malapit kami sa isa't isa dahil sa anak namin at hindi naglaon ay sinubukan ko ring tanggapin si Queen sa buhay ko. Oh, nandito ka na? Ang aga mo yatang umuwi. Akala ko ba may company dinner kayo? Tapos na, maaga ako nagpaalam. Ganun ba? Kala ko gagabihin ka eh. Di ba may mga inuman pa yan after ng ganung dinner nyo? Meron pero hindi na ako sumama. Bakit naman? Sayang. Ngayon ka na nga lang makakalabas. Nagpabili ka ng gamot eh. Naisip ko na baka kailangan mo na yung gamot kaya umuwi na lang ako ng maaga. Okay ka lang ba? May dinaramdam ka ba? Medyo nilalagnat ako ngayon. Parang tatrangkasuhin yata ako eh. Eto yung gamot. Unahan mo na para di lumalayang lagay mo. Salamat. Pasensya ka na ha, naabala pa kita. Sabi ko naman bumili ka na lang kapag pauwi ka na eh. Huwag mo nang isipin yon. Kayo na priority ko ngayon, hindi na trabaho o barkada. Si Joseph pala. Ayun, tulog na. Napagod kakalaro. Kumain ka na ba? Di pa nga eh. Magluluto sana ako kanina. Kaso medyo nahihilo ako. Mag-order na nga dapat ako ng kakainin namin ni Joseph eh. Hayaan mo na lang muna siyang matulog. Ako na magpapakain sa kanya mamaya. Eto, may inuwi akong takeout. Huwag ka na mag-order. Salamat. Amin na, ihahanda ko na yan. Ako na, diyan ka na lang. Sabayan mo na lang akong kumain. Baka gutom ka pa ulit. Sige, sandali lang. Ayusin ko lang to. Kumusta pala yung company dinner nyo? Okay naman. Nanlibre yung boss namin kasama yung mga bagong hire na staff kasi magbubukas na next week yung bagong branch ng company. Talaga? Congrats! Nilipat nga ako sa bagong branch eh. Ako yung nakatokang magturo sa mga bagong empleyado. Ayan, kumain ka na para makainom ka na ng gamot. Salamat. Wow! Ang sarap naman ito. Crispy pata. Crispy pata kare-kare yan. Nakalagay lang sa ibang lalagyan yung sauce. Parang ngayon lang ako makakatikim nito ah. Masarap ba? Oo, masarap. Yan yung paborito ko. Tikman mo. Sabayan mo na ako. Nakakahiya naman na ako lang yung kumakain. Busog pa ako eh, pero sige. Bawasan ko tong carrot cake. Hati tayo dito. Sige. Masarap tong kare-kare ah. Kakaiba yung texture. Crispy yung labas. Tapos, ang lambot ng loob ng karne. Creamy din yung sauce. In fairness ah. Sabi na magugustuhan mo eh. Nabanggit mo pa naman na mahilig ka rin sa peanut butter. Oo, saktong-sakto. Pagkatapos mo dyan magpahinga ka na. Ako na bahala rito. Ako na lang din magpapakain mamaya kay Joseph. Mahirap na, baka lumala pa yung nararamdaman mo. Uminom ka ng gamot ha. 3 times a day yan. Oo, salamat uli. Uso na naman kasing trangkaso ngayon. Paiba-iba na yung klima eh. Oo nga eh. Kaya dapat lagi tayong ready. Makabili na nga ng stock ng gamot dito sa bahay para di na tayo mahirapan kapag nangailangan. Magandang idea nga yan. Lumabas ako kanina para bumili ng gamot dyan sa tapat. Bawal na pala ngayon magbenta ng gamot yung mga sari-sari store. Talaga? Bakit daw? Ewan ko. Parang sa mga drugstore na lang daw ata pwede bumili. Kahit pain reliever lang? Oo, paracetamol, pain reliever, kahit anong over-the-counter na gamot bawal na raw. Hayaan mo. Mag-stock na lang tayo ng gamot dito para kapag nangailangan may magagamit agad. Sandali. Mas maganda yatang gisingin ko na si Joseph habang mainit pa tong mga pagkain. Sa tingin mo? Mabuti pa nga. O sige, gisingin ko lang siya para may kasabay kang kumain. Papadudot, sa hindi inaasahang pagkakataon ay nangyari ang bagay na pinapaniwalaan kong imposibleng mangyari noon. Sa sumunod pang mga taon ay mas naging matibay pa ang koneksyon namin ni Queen
hanggang sa nahulog na rin ang loob ko sa kanya. Never kong naisip na darating din pala ang araw na lalambot ang puso ko para sa kanya. Pero hindi lang pala yon ang nangyari dahil nasungkit din niya ang puso ko. Mabait na tao si Queen. Sa pagsasama namin sa isang bubong ay inalagaan niya kami ng anak ko kahit nooy iniiwasan ko siya. Hindi siya nagtanim ng galit sa akin o kaya ay nagtangkang balikan ako sa mga masasamang nagawa ko para sa kanya. Masaya na siya noon na may nakikitang ama si Joseph habang lumalaki. Mahirap siyang tibagin, Papa Dudut. Anumang pagsubok ang dumaan sa kanya ay kayang-kaya niya itong harapin at lampasan ng mag-isa. Dahil sa mga katangiang ito ni Queen ay mas lalo akong humanga sa kanya. Mas tumibay pa ang pagsasama naming dalawa dahil naging bonding na rin namin bilang mag-asawa ang pag-aalaga sa anak namin. Magkasama naming pinalaki si Joseph at natagalan man bago naging totoong pamilya ang pagsasama naming tatlo, ay masasabi kong dumating din ang araw kung saan ay tinanggap ko na si Queen bilang asawa ko. Malaki ang naging tulong ni Queen para makalimutan ko ang dati kong girlfriend na malaki rin ang naging impact sa buhay ko. Ang huling balita ko sa kanya ay nakahanap din kaagad siya ng kapalit ko matapos kaming maghiwalay. Sa mga sumunod na taon ay natutunan kong maging kontento sa buhay kasama ang pamilya ko. Lumagay kami sa tahimik hanggang sa nadagdagan pa ng isa ang pamilya namin, Papa Dudut. Apat na taon ang lumipas bago nasundan ang anak naming si Joseph. Sa pagkakataong yon ay hindi na aksidente ang nangyari kundi bunga na ito mismo ng pagmamahala naming dalawa ni Queen. Ang pangalawang anak namin ay isang babae na pinangalanan naming Ellie. Papa Dudut, malaki ang nabago sa buhay ko simula noong magkaroon ako ng sariling pamilya. Ang dating Dex na parang walang problema sa buhay kundi puro babae, alak at lakwat siya lang, ang nasa isip ay naging family man na. Nag-iba na ang priorities ko simula noong dumating sa buhay ko ang mga anak ko na sina Joseph at Ellie. Malimit na lamang akong lumabas noon kasama ang mga kaibigan ko. Hindi na ako gumigimik o di kaya'y lumulustay ng pera sa mga bagay na wala namang saysay. Natuto ko magtipid at tuwing gumagastos ako ay iniisip ko kung kailangan ba ito ng pamilya ko o hindi. Bahay at trabaho na lang ang naging buhay ko noon, Papa Dudut. Tuwing linggo ay isang pamilya kami na nagpupunta sa church para magpasalamat sa Diyos. Kung dati nakukuha kong maging masaya mula sa paglalakwat sa kasama ang barkada, nung naging padre di pamilya na ako ay kontento na akong makitang pamilya kong safe at masaya. Siguro'y ganun po talaga ang nagagawa ng pagkakaroon ng anak ng isang tao. At eto ang mga ibinahagi ko noong minsang magkita kami ng kaibigan kong si Leo matapos ang mahabang panahon. Buti na isingit natin tumabilis ang 2 bats. Tsaka di ka ba naninibago? 2 bats natin dito sa resto, hindi sa disco. Taktika, ang luma ng disco. Ibig kong sabihin, dito tayo umiinom ngayon sa resto, hindi sa bar. Tapos pulutan natin pizza. Oo nga nakakapanibago. Ano na bang balita? Kamusta ang buhay may asawa? Ayos naman ba? Maayos naman. Nakakapanibago nung una, lalo na nung nanganak na si Queen, pero mabilis din naman kami nakapag-adjust. Pansin ko nga, laki na yung pinagbago mo Nagkakalaman ka na. Sabi nga nila, kapag nasa tamang babae ka na, nakikita yan sa katawan. Ganon ba yon? Oo! Tatay na nga itsura mo Masaya na rin kasi buhay ko ngayon. First time na magkaroon ako ng pamilya na nag-aalaga talaga sa akin. Mabuti naman at naayos nyo na ni Queen yung problema nyong dalawa. Matagal bago nagkapatawaran pero okay na kami ngayon. Masasabi ko na ngayon na mag-asawa na talaga kami. Mabuti kung ganun. Iba rin pala yung pakiramdam, no? Ang laki ng pagkakaiba ng buhay binata sa buhay may pamilya na. Magkaiba yung saya na mararamdaman mo. Sabi ko naman sa'yo maiintindihan mo lang yung mga pinagsasabi ko nun kapag may pamilya ka na. Kung ikukumpara ko yung mga pinaggagawa ko nung binata ko sa ngayon, di hamak na mas masaya ako ngayon.
Panatag na ako eh. Yung mga pagsasaya na ginawa natin nun, mga panandalian lang pala yun. Iba na pala kapag padre de pamilya ka na. Iba yung fulfillment kapag naibibigay mo ng maayos yung pangangailangan ng mag-iina mo. Tama ka dyan. Sabi ko naman sa'yo sa una lang yan mahirap. Tignan mo, mauuwi rin pala sa totoong pagmamahalan yung relasyon nyo ni Queen eh. Hindi nga lang kayo nagkakilala sa tipikal na paraan. Pero at least, totoo na talaga yung nararamdaman nyo para sa isa't isa. Wala nang sapilitan. Hindi rin naman mahirap mahalin si Queen. Hindi lang talaga maganda yung simula namin. Tutal, napunta na tayo sa usapang yan. Nabalitaan mo na ba yung latest tungkol sa ex mo? Si Kate? Bakit? Ano nangyari sa kanya? Balita ko, ikinasal na rin siya eh. Talaga? Mabuti naman at nahanap na rin niya yung taong para sa kanya. Hindi ka na bitter? Sa edad kong to, magiging bitter pa ako? Siguro nung una, pero tapos na tayo sa mga ganong bagay. Ibang tao na tong itinitibok ng puso ko. Si Queen na, hindi na si Kate. Kaya sa halip na maging bitter, masaya nga ako para sa kanya eh. Naks, nag-mature ka na talaga. May character development na ba? Oo, ang laki na ipinagbago mo. Masaya ako para sa'yo, tol. Salamat. Dalaw ka naman minsan sa apartment. Sigurado ako gusto ka na rin makita ni Queen. Sige, next time. Medyo busy pa ako sa ngayon eh. Oo nga pala, nakita ko sa Facebook. May bagong lote ka nabili? Oo, sa wakas, magkakaroon na rin kami ng sariling bahay. Next month na namin plano magpatayo ng bahay dun. Nako, di mas mapapalayo ka na niyan. Kaya nga eh. Tsaka kailangan din namin magigpit ang sinturon ngayon. Maraming gagastusin eh. Congrats ah. Balang araw yan din ang gusto kong gawin para sa pamilya ko. Ang makapagpatayo ng sariling bahay. Darating din kayo dyan. Mag-ipon-ipon ka lang. Talagang kailangan mag-ipon lalo ngayon na wala pa masyadong ginagastos yung mga anak namin. Oo, kasi kapag nag-college sa mga yan, panigurado mauubos savings nyo. Maniwala ka sa akin. Ay, nakakatuwa. Tapos na tayo sa kabanata ng buhay natin na puro kabulastugan lang ay naatupag. Ngayon pamilya na ang topic. Oo nga eh. Paano yan? Una na ako. Aalis ka na? Oo, maaga pa ako bukas eh. Ikumusta mo na lang ako kay Queen ha? Oh sige, makakarating. Tip ko lang tol ha, siguradong marami pa kayong pagdadaan ng dalawa ni Queen. Sa mga susunod na taon, mas maikilala niyo pa ang isa't isa. Diyan titibay yung samahan niyong dalawa. Basta tandaan mo, hanggat maaari, subukan niyong ayusin kung ano man ang problema niyo. Huwag mong kalimutan, may dalawa kayong anak na nakasalalay sa inyo. Oo, tatandaan ko yan. Pero Papa Dudut, hindi pa pala sapat ang 4 na taon para makilala natin ang lubusan ng isang tao. Sa mga sumunod na buwan ng pagsasama namin ni Queen ay isang bagay ang nalaman ko tungkol sa kanya na hindi ko ine-expect. Lubog pala sa utang si Queen at maraming tao na ang naghahanap sa kanya para maningil. Kung kanino o saan man niya ginamit ang mga perang inutang niya ay yon ang hindi ko alam. Kung akala ko ay nakakapag-provide naman ako ng maayos sa pamilya ko. Ako ang breadwinner ng pamilya at hindi ako nagkukulang sa pagbibigay ng allowance, hindi lang sa mga anak ko kundi pati na rin sa asawa ko na stay-at-home mom. On time naman ako kung magbayad ng bills, maayos din ang mga naihahain ko sa hapagkainan namin araw-araw. Nakakabili naman kami ng mga kailangan namin sa bahay ng walang kaproble-problema. Lahat ng iyon ay nagagawa ko dahil sa sarili kong pagkayod. Kaya naman laking gulat ko nung isang message ang natanggap ko sa Facebook para singilin si Queen. Hindi na raw kasi siya nag-reply sa mga message nila. Kaya ako na ang nilapitan noong tao. Noong kausapin ko si Queen tungkol sa natanggap kong message ay sinabihan niya akong hayaan na lamang ito at wag nang pansinin. Matagal na raw niyang utang yon bago pa man kami nagkakilala. Dahil ayoko namang pinaghahanap ng ibang tao ang asawa ko. At para matigil na rin ang pagme-message nila ay ako na lamang ang nagbayad sa utang na yun ni Queen na wala pa sa 5,000. Nagpasalamat sa akin si Queen pero nakiusap siya na sa susunod ay hayaan ko na lang daw siyang umayos sa mga problema niya. Umuo na lamang ako para hindi na kami mag-away. Akala ko'y doon na matatapos ang problema ni Queen sa utang. Hindi ko alam na mas may malaki pa pala siyang pinagkakautangan, Papa Dudut. Leo, pasensya ka na. Kakabasa ko lang ng message mo. Kanina ka pa rito? Hindi, kadarating ko lang.
Pasensya ka na sa abala. Wala yon. Halika, pumasok ka muna sa loob. Wag na. Dito na lang tayo mag-usap. Bakit? Ano bang meron? Hindi na kasi nagre-reply sa mga message ko si Queen eh. Kaya ikaw na lang tong nilapitan ko. Bakit? May problema ba? May nahiram kasing pera sa akin si Queen. Kailangan ko na sana ngayon yung pera. Alam mo naman na nagpapatayo ako ng bahay, di ba? May utang sa'yo si Queen? Meron, matagal na. Hindi sana ako maniningil kaso kailangan ko na talaga yung pera eh. Alam mo naman ako, walang kaso sa akin kahit matagal bago mabayaran yung nahiram na pera. Pero sa ngayon, short talaga ako eh. Pasensya ka na ha. Walang kaso yon, pero bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Ayaw din kasing ipaalam sa'yo ni Queen. Nakiusap siya sa akin kasi nahihiya raw siya sa'yo. Magkano ba yung nahiram niya sa'yo? 15,000. 15,000? Saan niya ginastos yun? Yun ang hindi ko alam. 2 beses siyang nakairam sa akin eh. Sandali wala akong ganong cash ngayon eh. Pwede ba online banking na lang? Send ko na lang sa account mo. Doon ko na lang itatransfer. Sige, okay lang. Maraming salamat. Pasensya ka na. Hindi ko alam na nakahiram pala sa'yo asawa ko. Wala yun. Pero kailangan yung upuan yan kung sakali. Hindi pwede na wala kang alam sa mga ganyang bagay. Lalo na't pera ang pinag-uusapan. Huwag kang mag-alala. Kakausapin ko si Queen tungkol dito. Mukhang wala ka talagang alam sa mga utang ni Queen ah. Ibig sabihin, hindi mo rin alam yung mga nangyayari ngayon sa Facebook? Hindi. Anong meron dun? Naku, patay tayo dyan. Huwag mo na lang sabihin na ako nagpaalam sa'yo nito ha. Pero pinagpo-post na rin kasi si Queen sa Facebook. Anong ibig mong sabihin? May kaibigan kasi kami na nahiraman din niya ng pera. Parang hindi rin yata niya pinapansin kaya nagpost na yung kaibigan namin sa FB para mapansin. Hindi ko alam yan ah. Bakit hindi ko man lang nakita? Hindi ko alam. Baka naman nakablock sa'yo yung kaibigan namin yun. Paano ko ibablock kung hindi ko naman kilala? Sandali. Sa pagkakaalam ko naka-deactivate ngayon si Queen sa Facebook eh. Bakit daw naka-deactivate? Hindi na raw siya gumagamit ng social media. Pero may one time na nakigamit siya sa account ko kasi naghahanap siya sa marketplace ng second hand na aircon para sa mga bata. Ayun. Baka binlock niya yung kaibigan namin nung nakigamit siya ng account mo. Malamang nga. Pasensya ka na tol kung ako pa nagsabi sa'yo nito. Baka mamaya ako pa maging dahilan ng away niyo ha. Concern lang naman ako. Hindi. Salamat at sinabi mo. Kakusapin ko mamaya si Queen. Pag-usapan niyo na maayos yan. Baka naman may rason kung bakit siya may mga utang. Ang dating tuloy parang wala akong naibibigay na pera sa kanya sa ginagawa niyang to. Kayo na bahala mag-usap. O sige na, mauna na ako. Yung pera, pakisend na lang ha. Sige, ako nang bahala. Salamat. Labis ang kahihiyan na naramdaman ko noon papadudot noong nalaman kong maging kay Leo ay nagkaroon ng utang si Queen. Maliban kay Leo ay may isang kaibigan pa siyang tinataguan at pinagkakautangan din niya. Nung i-check ko ang post na sinasabi ni Leo gamit ang isa ko pang account sa Facebook ay nakita ko ang screenshots ng usapan nilang dalawa. Nakatag si Queen sa post na yon. Inaantay ko makauwi si Queen mula sa lakad niya noong araw na yon at pagka-uwi nito ay hindi na ako nag-aksaya pa ng oras. Agad ko siyang tinanong tungkol sa mga utang niya. Nung una ay pinapabulaanan pa niya na may utang daw siya. Noong tanungin ko kung bakit siya nag-deactivate ng Facebook ay trip lang daw niya. Wala na raw siyang oras na mag-Facebook dahil busy siya sa pag-aalaga sa mga anak namin. Hindi ako naniwala sa mga palusot ni Queen. Sa katunayan, ang araw na yon ay nagsimula akong magkaroon ng trust issues sa asawa ko. Hindi ko siya tinantanan hanggat hindi siya umaamin at ang pangungulit kong yon ay nauwi sa awayan naming dalawa. Sa huli umamin siya na nagkautang siya dahil may mga bagay siyang gustong bilhin para sa sarili niya tulad ng bagong damit, gadget at kung ano-ano pa na ayaw niyang ihingi sa akin dahil nahihiya raw siya. Tinanong ko kung paano niya babayaran yon. Inamin nito na nag-tutor daw siya ng mga bata at ang natatanggap niyang pera doon ang ginagamit niya para pambayad sa mga utang niya. Naawa ko sa kalagayan ni Queen. Noong ko lang nalaman na may takot at hiya pa rin siyang nararamdaman sa akin kahit na mag-asawa na kami. Dahil siguro yun sa pagiging masama ko sa kanya noong mga unang taon ng pagsasama namin. Para makabawi ay ako nang nag-ayos ng problema niya sa utang, papadudot.
Matapos kong bayaran ang perang hiniram ni Queen kay Leo ay hinanap ko naman ang isa pang pinagkakautangan ni Queen. Si Nina. Matagal na palang magkaibigan sina Queen at Nina, magkaklase sila sa college na kalaunan ay naging matalik na magkaibigan. Isa si Nina sa 3 babaeng nakasama ko noong gabing nabuntis ko si Queen. Hindi ko na siya maalala pero naalala pa rin daw ako ni Nina. Ayon sa kanya ay hindi raw niya malilimutan ang gabing yon dahil first time lang din daw niyang makasubok ng tinatawag na foursome. Papadudot na pag-alaman kong hindi pala si Nina ang pinagkakautangan ni Queen. Pangalan lang nito ang ginamit ni Queen sa isang creditor para lang makabili siya ng bagong phone noon. Naging maayos naman ang pagbabayad ni Queen sa mga naunang buwan pero nagsimulang makaligtaan ni Queen ang mga bayarin. Nitong nagbuntis siya at sunod-sunod na ang problemang dumating sa buhay nito. Tinakbuhan niya ang utang niya hanggang sa lumaki na ng lumaki ang interes nito. Napilitan si Nina na bayaran lahat pati na ang interes sa pangakong papalitan nito ni Queen pero 4 na taon na ang lumipas ay hindi pa rin siya nakakabayad. Dahil malaki-laki na ang utang ni Queen ay nakiusap ako kay Nina na ibibigay ko ang bayad sa utang niya sa 3 bayaran at pumayag naman siya dito. Ang kapalit nito ay i-delete na niya ang mga post niya na ginawa niya sa Facebook para hindi na patuloy na masira ang pangalan ng asawa ko. Uy, kausapin mo naman ako. Galit ka pa rin ba sa akin? Hindi ako galit. Nakakatampo lang na hanggang ngayon hindi ka pa rin nagtitiwala sa akin. Kailangan mo ba talagang itago sa akin kung anong kailangan mo? Hindi naman sa ganun. Nahihiya lang talaga ako sa'yo. Napakalaki ng atraso ko sa'yo noon. Kaya nakakahiya naman na umasa ako na para bang may patago ko sa iyong pera. Ayoko namang manghingi ng sobra sa'yo. Huwag mo nang intindihin yung nangyari noon. Tapos na yun eh. Okay na tayo, di ba? Napatawad na kita. Napatawad mo na ako. Bagong buhay na tong meron tayo ngayon. Kaya okay lang naman kung mag-demand ka sa akin. Siyempre, ako yung nagtatrabaho sa ating dalawa. Malamang ako talaga yung magbibigay ng pera sa'yo. Sorry talaga. Sa susunod magsasabi na ako sa'yo. Ayoko lang kasing isipin ng ibang tao na baka di ko ginagampanan yung tungkulin ko bilang padre de pamilya sa inyo. Ginagawa mo naman lahat eh. Alam ko na ginagawa mo lahat. Ramdam din niya ng anak mo. Never kang nagkulang. Alam ko yun. Pero itong mga taong naghahabol sa'yo dahil sa utang, ano na lang iisipin nila? Sorry talaga kung nadamay ka pa. Madadamay talaga ako kasi mag-asawa na tayo. Kung anong mangyari sa'yo, damay talaga ako. Ganon din na damay ka kapag nasangkot ako sa gulo. Kaya dapat yung mga problema natin, sabay nating solusyonan. Huwag kang mag-alala. Ako mismo ang lulutas ng problema kong to. Okay na. Nakapagbigay na ako ng paunang bayad kay Nina. Babawi ako sa'yo, promise. Naghahanap na ako ng iba pang sideline. Hindi na kailangan yon. Kaya ko naman kayong buhayin eh. Paano naman yung mga personal na pangangailangan ko? Magsabi ka sa akin. Kung kailangan mo ng bagong damit, alahas, sapatos, kung nagka-crave ka ng pagkain, magsabi ka sa akin. Sige, susubukan ko yan sa susunod. Pasensya ka na talaga. Huwag kang mahiya sa akin. Asawa mo ko eh. Ayoko lang din kasing magmalabis. At saka mahirap din na... Hindi naman siguro tayo darating sa puntong yun pero kapag nag-away tayo baka isumbat mo sa akin ang mga yun eh. Queen, sa ating dalawa, ikaw ang mas maraming maisusumbat laban sa akin. Sa mahabang panahon hindi ako naging maayos na asawa sa'yo. Dinadala mo na ng panganay natin tapos ang pangit na pakikitungo ko sa'yo. Dapat ako nga yung mahiya sa'yo eh. Kaya ako bumabawi. Marami pa akong pagkukulang. Pero sinisiguro ko naman na mapupunan kong lahat ng pagkukulang kong yun pagdating ng panahon. Kaya huwag kang mahiya sa akin. Maraming salamat. Alam ko. Gets ko yung pag-aalangan mo. Ang pangit kasi nung umpisa natin eh. Nagsimula tayo bilang magkaaway. Pero kalimutan na natin yun. Matagal na yun. May 2 anak na nga tayo oh. Pwede ba na yung awkwardness, yung pagiging mahiyain? Alisin na natin yun sa isa't isa. Gumawa tayo ng panibagong memories. Mga alaala na maipagmamayabang natin bilang mag-asawa. Pwede ba yon? Oo naman, pwedeng-pwede. Huwag kang mag-alala, ibabaon na natin sa limot yung masasamang nangyari sa nakaraan. Wala nang hiyaan? Wala na. Ayan, ganyan dapat.
Mabilis naming naayos ang problema sa utang ni Queen. Nangako siya sa akin na kapag nangailangan siya ng pera ay sa akin muna siya unang lalapit. Nag-usap din kami na kapag lumaki na si Ellie ay pwede na siyang maghanap ng trabaho kung gusto niya para magkaroon din siya ng pera para sa sarili niya. Akala ko noong una ay tapos na ang problema namin. Pero tip of the iceberg lang pala ang mga nangyari. Maliban kasi sa mga pinagkakautangan niya ay may mas malaking sekreto palang tinatago si Queen sa akin. Nalaman ko ang sekretong yon kay Nina noong puntahan ko siya para bayaran ang natitirang balanseng utang ni Queen sa kanya. Nagpasalamat sa akin si Nina at habang nagpapasalamat ito ay isang bagay ang dumulas mula sa bibig niya. Nabanggit niya ang pagiging mabait ko raw na asawa at ama kahit na hindi naman daw ako ang totoong tatay ng panganay kong anak na si Joseph. Nagulantang ako sa mga narinig ko, Papa Dudut. Inakala kong nagjo-joke lang siya pero noong nakita niya ang itsura ko ay agad siyang humingi ng paumanhin. Akala daw niya ay alam ko ang totoo na ibang lalaki ang nakabuntis kay Queen at hindi ako. Bago pa raw may mangyari sa amin noon ay 3 weeks nang buntis si Queen. Galit na galit akong umuwi sa apartment noon, Papa Dudut, para lang kumpirmahin kay Queen kung totoo ba ang mga sinasabi sa akin ni Nina, Papa Dudut. Queen! Nasaan ka? Nandito ako sa kusina. Bakit? Lumapit ka rito! Mag-usap na nga tayo! Bilisan mo! Sandali lang, nandyan na. Bakit? Anong nangyari? Nagkausap kami ni Nina kanina. O tapos? Bakit naman galit na galit ka? May ginawa ba siya sa'yo? Totoo ba yung mga sinabi niya? Anong sinabi niya? Tungkol pa rin ba to sa utang? Akala ko ba huli na yung bayad natin ngayong buwan? Hindi na utang ang pinag-uusapan natin dito, Queen. Ano? Huminahon ka nga muna. Ano bang problema? Wala ka bang sasabihin sa akin? Wala ka na bang ibang aaminin sa akin? Wala na. Ano ba kasi yun? Bakit hindi mo nalang diretsahin? Gusto mo diretsahin kita? Sige, sagutin mo ako ng matino at huwag mong subukan magsinungaling. Bago pa may mangyari sa atin nun, nung una tayo nagkita, buntis ka na ba nun? Ha? Ano pinagsasabi mo? Sagutin mo ako! Buntis ka na ba nun o hindi? Sandali lang, huwag ka namang sumigaw. Nasa kwarto yung mga bata, maririnig ka nila. Wala akong pakialam! Sagutin mo ako! Bago tayo nagkita, bago ka pinakilala sa akin ni Leo, bago nung gabing yon, buntis ka na ba? Dex! Hayop naman, Queen! Sagutin mo ako ng maayos! Oo! Oo! Buntis na ako noon! Ano? Totoo nga. Hindi ko anak si Joseph. Dex! Kahit ano namang mangyari, ikaw pa rin Hindi ako ang ama ni Joseph. Hindi ako ang tatay niya. Baka marinig ka nung bata, nasa kwarto lang sila. Bakit? Bakit mo nagawa sa akin to? May kasalanan ba ako sa'yo? Bakit ako? Bakit ako pa yung naisip mong lokohin? Natakot lang ako noon. Tinakbuhan ako ng totoong tatay ni Joseph eh. Sa takot na baka itakwil ako ng pamilya ko, sinubukan kong maghanap ng lalaking tatay yung ama niya. Kaya ako sumasama kina Nina noon sa gimikan kasi hinahanapan nila ako ng lalaki na pwedeng maging ama ni Joseph. Nasakto na inimbitahan kami ni Leo nung birthday mo. So planado na pala lahat ng to. Nabago yung buhay ko dahil pinalabas mong buntis ka. Pinakawalan ko yung babaeng minamahal ko noon dahil sa'yo. Tapos sasabihin mo na hindi ako ang tatay ni Joseph. Wala naman pala akong kinalaman sa pagbubuntis mo. Kaya bakit? Bakit ako? Ha, Queen? Bakit? Hindi ba sapat na sinira mo yung maayos na relasyon namin ni Kate? Ngayon sisirain mo yung pagiging ama ko? May kasalanan ba ako sa'yo, Queen? Sabihin mo! Bakit mo ako ginaganito? Dex, suminahon ka! Paano ko hihinahon? Ginawa mo akong tanga! Ilang taon mo na pala akong ginagago. Tapos gusto mo, huminahon ako?
I'm sorry. Sorry talaga. Alam mo kung ano yung mas masakit? Yung batang inakala kong akin. Yung batang pinakamamahal ko na pinalabas mong galing sa akin. Mahal ko siya, Queen. Mahal na mahal ko yung batang yun. Tapos malalaman ko na hindi kami magkadugo. Alam mo ba kung gaano kalala tong gulong ginawa mo? Hindi naman niya kailangang malaman eh. Ano? Pati yung bata lolokohin mo? Papaikutin mo rin? Katulad ng ginawa mo sa akin? Dex, please, huwag mo nang idama yung bata. Bata pa siya. Hindi niya maiintindihan to. Grabe ka. May puso ka pa ba? Naturingan kang anak ng pastor. Pero kaya mong gawin to sa mga inosenteng tao? Grabe ka, Queen! Sobra ka na! Pag-usapan natin to ng maayos. Sigilan mo ako! Huwag mo ako hawakan! Lumayo ka muna! Baka kung anong magawa ko sa'yo! Sandali, Dex! Lalabas ka? Saan ka pupunta? Dex! Hindi lang betrayal ang naramdaman ko ng araw na yon. Para kong estupido na pinaikot at pinaglololoko ng isang babaeng minahal ko. Isang babaeng pinakasalan ko at tinanggap ko sa buhay ko bilang asawa. Para bang gumuho ang mundo ko sa mga nalaman ko. Ang anak kong si Joseph na mahal ko ay hindi pala sa akin. Ang batang pinili ko kapalit ng sanay masayang buhay namin ng ex-girlfriend kong si Kate ay hindi pala ako ang ama. Ginamit lang ako ni Queen para maisalba ang pangalan niya at ako naman ay nagpauto sa panloloko niya. Kinagabihan dahil sa sama ng loob ay iniwan ko ang mag-iina ko. Lumayo ako para palamigin ang ulo ko dahil ayokong makita ako ng mga anak ko na galit. Ayokong makita nila kami ni Queen na nag-aaway. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon ay muli akong nagpakalunod sa alak. Naglasing akong mag-isa hanggang sa mawala ang sakit na nararamdaman ko. Ilang araw din akong hindi nagpakita sa pamilya ko, Papa Dudut. Maging ang kaibigan kong si Leo ay nakitulong na rin sa paghahanap sa akin hanggang sa nakita niya ako sa isang beer house kung saan kami malimit na nagpupunta noon. Nakiusap sa akin si Leo na kausapin si Queen at subukang ayusin ang gusot ng pagsasama namin. Sa totoo lang ay hindi ko alam kung papaano ko tatanggapin ang katotohanang nalaman ko. Sobrang sakit para sa aking malaman na hindi kami magkadugo ni Joseph dahil totoong anak ang turing ko sa kanya. Handa akong mamatay para sa anak kong yon. Ang hindi ko alam, ang pamilyang iniingat-ingatan ko ay isa palang kasinungalingan, Papa Dudut. Kahit na ganoon ay sinunod ko si Leo at umuwi ako sa amin kinaumagahan. Sinalubong ako ng nag-aalalang si Queen pero hindi ko siya pinansin. Kinumusta ko ang mga anak ko na walang kaalam-alam sa mga nangyayari noon. Nagpaalam ako sa kanila na magtatrabaho muna ako sa malayo. Kinagabihan ay nag-ayos ako ng mga gamit ko at nakipaghiwalay ako kay Queen. Papa Dudut, hanggang dito na lamang muna ang kwento ko sa inyo. Kung ano ang kinahinatnan ng buhay mag-asawa namin ni Queen ay malalaman po ninyo sa stage 4 ng aking kwento. Maraming salamat at muli sa Barangay LS 97.1 ay magandang araw po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dex. Ang tiwala ay madali lang masira. Taon ang gugugulin bago ito mabuong muli. Pero kung ang tiwala ay nasira pang muli sa ikalawang pagkakataon ay mawawalan ka na lang talaga ng ganang buuin ito. Lalo na kung ang sumira nito ay ang mga taong pinakamamahal mo. Kaya mga kabarangay, huwag nating sayangin ang mga second chances sa buhay natin dahil kung mahirap nang makahanap ng second chance, ay mas mahirap po ang humingi ng third chance. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.